Hello friends, on this video you will see the transition from living in with my employers to living out on my own in an apartment before my family comes. Enjoy! Hello once again and welcome to my YouTube channel. This is your Queen Bee speaking. At maraming salamat sa inyo, Queen Bee Squad, and everyone who's watching. And if you're not Queen Bee Squad yet, ibig sabihin hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please hit the subscribe button. Maraming salamat sa inyong panonood, pagtangkilik sa aking YouTube channel, at sana huwag kayong magsasawang manood sa aking mga videos as I make kwento tungkol sa buhay ko sa abroad, being an OFW. So, itutuloy natin yung ating kwentuhan na nagtapos nga ako dun sa part 4. Now, this is part 5 ng ating OFW story. So, nagstay ako dun sa amo ko na pumirma nga sa akin after 10 long months of searching for a new employer. She decided to hire me as her live-in nanny. So, nag-live-in ako sa kanila. And as a live-in, hindi kagaya sa Hong Kong na mag-i-start ka na very early in the morning and then you will matatapos ka ng 11 or 10 o'clock ng gabi. Dito hindi. 8 till 6 yung aking trabaho. So, once 6 o'clock is, Brenda, you can go down to your room. Ganun na yung amo ko dati. Hindi niya ako pinapag-stay kasi first of all, she's also wanted to be alone with her daughter. So, gusto niya yung alone time nilang dalawa to be with her and to bond with her. So, I respected that. Kaya, pagka 6 o'clock na, magdadala na ako ng pagkain ko at doon na rin ako sa kwarto ko kumakain. Eh, syempre, kasi ako naman din ang nagluluto, kaya nagdadala na rin ako ng dinner ko. Or kung minsan, sinasabayan ko na yung baby na kumain ng dinner before ako bumaba. Or kung minsan naman, pag may nabili akong Filipino food doon sa mga Filipino restaurants dito, kinakain ko syempre doon sa kwarto ko. Lalo na, ang amo ko noon ay mga Hudyo sila. They don't eat pork. Kaya minsan pag namimiss kong kumain ng adobo, bumibili ako sa mga Filipino store. Kinakain ko sa kwarto ko syempre. At hindi ko ginagamit yung mga kubyertos nila, yung pinggan or anything. Kasi sa kanila hindi pwede yon. Nagstay, kagaya nga dun sa Hong Kong na naman, yung nag-hire sa akin after na ma-terminate ako dun sa unang amo ko, at dito naman sa Canada, nung nirelease ako sponsor sa akin na amo, na hindi ko na siya na-meet, yung unang pumirma ng contract dito, doon din ako nagtagal, and I lasted 4.5 years. Parang na-audit lang, no? Deja vu nga, na sinasabi, history repeated itself. So, after 4.5 years, dito kasi ang proseso, kung qualified ka na mag-apply as a permanent resident, isasabay mo yung family mo. May certain amount of days na kukumpletuhin ka, and then you will be eligible to apply for your permanent residence. At kailangan isabay mo yung family mo. And so in my case, sinabay ko yung family ko na i-apply. And then, sa awa naman ng Lord, na-approve yung aking application after 5 years. So, na-approve yung aking application after 5 years. Kasi nga, syempre, di ba, almost 1 year yung nasayang kong bilang ng araw na pagstay ko dito sa Canada. So, after 5 years, nabuo ko na-approve na yung application ko. By that time, inaalagaan ko ding baby ay full-time na siya sa school. So, I decided to talk to my employer at sabihin ko sa kanya na of course, merong good news. Sasabihin ko sa kanya na my family has been approved with our permanent residence application. So, now we are all permanent resident and they're about to come. So, I have to move out of your house. And I said,
it's about time for me to look for a place wherein we can move in when they come. So that means kailangan ko nang mag-leave out sa kanila. And syempre pag leave out ka, iba na yung rate ng sweldo mo. Kasi nga unang-una mag-iiba yung expenses mo, 'di ba? Kasi nga pag nandiyan ka sa kanila, libre lahat ang pagkain, ang rent, libre yung toiletries mo, yung mga ginagamit mong panlaba. Lahat 'yon pino-provide nila pag ikaw ay live-in. Pero pag nag-live out, once na nag-live out ka na, syempre madami kang iisipin na magbabago sa'yo. So, kaigihan naman kami sa sweldo, dinagdagan niya yung sahod ko, halos doble yung ginawa niya kasi nga, in-explain ko sa kanya kung ano yung mga babayaran ko once na nag-live out na ako. Matapos kami magkausap, nag-start na ako maghanap ng place for us to live in pagdating na ng family ko dito. So, in short, I found a place in May. Nag-usap kami April. I found a place in May. And, iyon ay isang basement apartment. At dito sa Canada, pag naghahanap ka ng apartment na matitirhan mo, very, very common. Ewan ko, kahit siguro sa Pilipinas, I think it's like that. Magbabayad ka ng first and last month rent mo. So, hindi yun madaling i-provide kasi syempre, nagpapadala ka pa ng gastusin nila sa Pilipinas, sa pagpe-prepare nila papunta dito, yung pambayad nila ng medical, yung pagsisecure nila ng passport, yung pagpapadala nila ng passport sa Canadian immigration. So, yung mga yun, syempre madaming mga gastusin, tapos yung mga i-ready mo pa yung pamasahe nila papunta dito, yung kanilang plane ticket. So, before silang pumunta rito, kumbaga yung bank account ko is already drained. Kumbaga may mga cash na lang ako konti. Ang kaigihan lang, nandito yung kapatid ko na katulong kong naghanap noon ng apartment at siya na rin ang katuwang ko na magbayad ng rent habang hinihintay ko yung pamilya ko na dumating. Nahanap ako ng isang basement apartment. Way back in 2008, yun ay $700 lang. So, murang-mura pa that time. Compared to now, napakamahal na po ng mga apartment, lalo na dito sa Toronto this time. But way back then, 2008, when I started looking for an apartment, yung basement na yon, I felt so homey na very quiet yung place. And then, dun sa likuran niya, meron siyang oval ng school. So, parang probinsya light. Parang merong farm dun sa likuran na hindi naman farm. Parang ganong feeling. But, yun, nung mahanap ko yun, I secured it at nag-move in nga ako in June. June of 2008, nakahanap na ako ng apartment namin. I was hoping for them to be here by August of 2008. Pero unfortunately, dahil si Kuya Doms, madaming kapangalan. Dahil ang kanyang pangalan is universal name. Kahit saang sulok ng mundo yata ay may kapangalan siya. How much more sa Philippines? Pilipino tayo. So, yung pangalan niya sa NBI, ang daming hit. Maraming mga kapangalan siyang may kaso. At yun, clear niya lahat yun bago sila makapunta rito. Siyempre, baka mamaya habulin siya sa airport at sasabihin, o ikaw, isa kang murderer or something like that. By the time na maklear niya yung name niya, expired na naman yung kanilang medical. So, they have to do once again yung medical nila at make sure na clear na naman yung kanilang result para makapunta dito. And by the time na maklear lahat, NBI, medical and all, March na ng 2009. And while I'm waiting for them to come, I'm also settling myself dito sa trabaho ko. Kinausap ko na yung amo ko na mag-leave out ako at humingi nga ako ng mas mataas na sahod. And then, yung bata ay full-time na sa school. So, parang hindi nag-meet yung aming need. So, I have to move out of her house.
And we decided to part ways. Walang samaan ng loob naman. Sabi ko sa kanya, it's okay kasi I don't want you to feel na I am taking advantage of you. Dahil hindi naman nga ako nag-aalaga sa anak mo, and then hindi naman maraming masyadong gawain sa bahay, and then you're paying me more than what I was making before. So, it's better for us to part para hindi maging problema ang pera pagdating sa relationship natin. And I wanna have a good relationship with you. At ganun din naman siya. Sabi niyang, you're always welcome here in my family. At ganun nga ang nangyari sa mga dumating na araw. We kept in contact. So, nag-move out na ako dun sa bahay ng amo ko. Of course, may mga changes. And it's a little bit overwhelming at times. Kasi unang-una, syempre wala na akong work. Then, at wala akong experiences outside of the nanny job or the housekeeping job kasi nga nasa bahay ako. So, I had trouble applying for jobs outside the caregiving workforce. Hindi ko alam kung paano ko magsimulang mag-apply sa mga, halimbawa sa mga supermarket or sa mga restaurant or something like that. Pero in the end, na-hire ako sa isang bakery restaurant. Na nag-work ako doon, nanibago yung katawan ko dahil syempre iba yung activity sa nanny at iba din yung activity doon sa restaurant na yon. Pero naging trabaho ko lang yun for a few months at part-time lang din dahil it pays so low at nakakapagod pa. So, I still was hoping to look for a nanny job then bago dumating yung mga pamilya ko just to have a very secure job para matustusan ko yung pangangailangan namin pagdating nila dito. Nagstay ako doon sa bakery na yon for 3 months part-time hanggang December of 2008. And then, finally, nakahanap ako ng trabaho ko as a daycare keeper. Kumbaga, kasi private daycare lang ito. It's a home-based daycare. May 4 na bata na hinalagaan ako. Mga bata. And then, pangapat yung kanyang anak nung may-ari. So, doon ako nakapagtrabaho. Doon naman is very good. Kaya nagstay ako doon, nag-quit na ako doon sa bakery kasi hindi ko na siya ma-handle. Unang-una, pagod na ako doon sa daycare at kung papasok pa ako doon sa bakery, hindi ko na kaya talaga. Able to keep up with kasi December, very very busy yung restaurant. They asked me to go after work. Matatapos ako ng work ko doon sa daycare before is 5:30. So, hinahabol ko minsan yung oras ko na pumunta doon sa bakery ng mga 6:30. Kasi nagsasara din naman sila ng 9:30. Konting oras lang. Pero, pinakiusapan nila ako dahil busy that time yung bakery restaurant na yon. At naunawaan ko naman sila. But at the end of the Christmas season, nung natapos na yung Christmas season, pinapigyan ko lang talaga sila because they were able to employ me by the time, during the time na naghahanap talaga ako ng trabaho. Nakuha ko yung daycare job ko na yon. Doon ako nagstay for at least a year. At doon nga ako nagtatrabaho nung dumating yung family ko. So, it was a very happy moment nung dumating yung family ko na March 2009. They were finally coming over. A very triumphant moment for me. At after very, very long 10 years of waiting for us to be reunited, ay dumating na rin. Ito na yung time na magkakasama na kami ng family ko, ng asawa ko, at ng kambal kong anak. And I left them when they were 2.5 years old, and by the time we were reunited, they were already teenagers. So, 13 years old na sila nung magkasama-sama kami. Ito ko na patunayan na talagang patience is virtue.
patience talaga ang kailangan natin. And ang importante dito, while we are waiting for whatever we are waiting for, yung attitude natin is very important. Kaya hindi tayo pwedeng magmadali, hindi tayo pwedeng tumaliwas sa kalooban ng Panginoon. Kailangan pa rin tayong laging mag-yield dun sa kalooban ni Lord at yung way niya kung paano niya itututuparin para sa atin. And it took me, and in my case, it took 10 years for me to be able to be reunited with my family. At ang balak ko noon is mag-for good na after 5 years of working in Hong Kong, pero hindi yun ang plano ng Lord. Iba. Papuntahin muna niya ako dito sa Canada, and then after 5 more years, makakasama ko na yung pamilya ko. At hindi doon sa Pilipinas, kundi dito sa Canada. So, I hope you enjoy that story. Sa part 6 ng ating kwento, isasalaysay ko naman sa inyo kung ano yung mga pangyayari nung sila'y dumating na dito sa Canada. So, hopefully you're enjoying this, and hopefully that I will see you once again in my next video. Okay? Salamat sa inyong lahat, and don't forget to subscribe on my channel. And when you hit subscribe, mamimili kayo doon sa notification bell. I-hit nyo lang yon at piliin nyo yung all para magbigyan ko ng notification every time na meron akong bagong videos. At kung nagustuhan ninyo itong video na to, hit the like button at i-share nyo na rin sa inyong mga friends kung kayo ay nag-enjoy. So, if you have any comments, drop me on the boxes down below. Also, para maalam ko kung ano yung mga gagawin kong susunod. So, thank you so much sa inyong lahat. Everybody, you are all beautiful, beautiful people. Don't forget to smile because it will make a difference on anybody and on somebody else. And, of course, especially on yourself. Have a good day. God bless. Bye-bye!